Maligayang pagbabalik sa inyo mga nilalang. It's a good day, it's a brand new day, it's a special day na naman. Ngayong araw na ito dahil meron na naman akong ipapakita sa inyo isang smartphone from Huawei. Okay? So this one is the Y7p. Kita nyo ba yan? Punch hole. So, it's another entry-level smartphone na naman ang nilabas ng Huawei. Excited na akong pag-usapan si Y7p, kaya wag na natin patagalin pa. Let's do this! Yo! Okay, so tingnan na natin kung ano meron sa loob. Let's do the unboxing. Okay, so ito na yung Huawei Y7p. Ayun o. Boom! Ayan. So guys, dalawang variant ang nilabas nito, okay? Yung Midnight Black, which is ito, and yung isa yung Aurora Blue. The aesthetic design is nice. Yung futuristic glare talaga yung nagdala dito eh. Alam niyo yun, yung very unique design and concept that you cannot find in any other smartphones na lumabas sa market. Of course, we have the Huawei branding dito and some information. Tapos makikita din natin guys, meron tayong fingerprint scanner dito sa likod and triple camera setup. Napag-uusapan naman natin mamaya. Tapos for the material guys, ang likod nito is plastic, but as you can see guys, it's glossy. And then for the body, plastic din siya. Tapos makikita natin dito sa may right side ng phone, andito yung volume rocker and yung power button. And then dito naman sa may left side, nandito naman yung triple card slot. Okay? So pwede natin expand yung storage nito using micro SD card and we can use up to 2 SIM card. Okay? On the bottom of this phone, makikita natin yung micro USB port and then the 3.5mm jack, of course, and speaker. 82.4% screen to body ratio itong si Y7p. Ayan, as you can see, full view display na siya. Okay? Dahil, boom! Punch hole na to. Mas mararanasan na natin yung pagka full view display niya when it comes to movies, when it comes to games, Facebook, Twitter, Instagram. Mas may enjoy na natin gamitin itong si Y7p. Of course, under this punch hole, nandito yung camera. Alright? So, speaking of camera, pag-usapan muna natin yung triple camera setup sa likod. Alright, so si Huawei 7p, meron siyang powerful triple AI camera. So meron siyang 48 megapixel main camera, f1.8, meron 8 megapixel for ultra wide naman, and 2 megapixel for depth sensor. Para naman sa front or selfie camera, meron siyang 8 megapixel. The good thing about the smartphones na lumalabas ngayon is meron siyang ultra wide, which is yun yung feeling ko pinaka gusto ko sa lahat ng features sa mga smartphone ngayon. Mas makaka-capture mo kasi ng wider yung mga scenery or yung mga event na gusto mong kunan. At hindi lang yun guys, kasi you can use the ultra wide camera while shooting videos. Very helpful to, lalong-lalo na sa mga nagbablog tulad ko. Okay, kasi mas makukuha mo yung mga gusto mong kunin sa background nyo, or if you are into travel vlogs, okay na okay yung ultra wide nito while taking videos. Isa din sa mga best feature ng camera nitong si Y7p is yung super night shot. Alam naman natin lahat guys na si Huawei ay isa sa mga best camera when it comes to night mode. Meron din itong slow motion mode guys ng up to 480 fps. So kumuha din ako ng mga sample shots using the Huawei Y7p. So napahanga din ako, napabilib din ako sa kakayahan ng camera nito. Okay, gusto niyo makita? Enjoy!
naman guys, meron siyang fingerprint scanner sa likod. And of course, meron siyang face recognition. So try natin parehas kung mabilis and accurate. Alright. Yes! Mabilis siya guys. Not the fastest, but still, it works. Okay, so try naman natin yung speaker ng Y7p kung okay siya. I just wanna get at your feelings and take the pain away. Listen to melody and take the pain away. And take the pain away. Okay, so yung Y7p comes pre-installed with App Gallery. Pwede mo gamitin yung App Gallery to search, download, manage, and share mobile apps. Nakakategorize din ito for games, lifestyle, education, and more. You can also enjoy exclusive contents, gifts, and rewards in App Gallery. Ayos yun na, yung paid app minsan magagamit mo ng libre. Meron din wishlist itong App Gallery where you can request apps or games na wala pa dito and basically they will hunt them for us. As you can see guys, okay na okay yung downloaded apps using App Gallery, and kung nangangamba ka kung secure yung na-download mo, ang App Gallery merong 4 layers of security, kasama dito ang malicious behavior detection and privacy check. So yeah, App Gallery does the job pagdating sa pagmamanage ng apps kay Y7p. For the platform naman guys, yes, running on Android 9 Pie, MUI 9.1. And then for the chipset naman guys, high silicon Kirin 710F na may GPU na Mali G51. For me, pasok na pasok pa rin si Kirin 710F for gaming and of course for media consumption. So sinubukan ko muna si Asphalt 9 dito kay Y7p, and as you can see guys, very playable pa rin siya and smooth. Nakatulong din dito yung punch hole display na nakapagbibigay naman ng full view experience. At alam niyo naman guys, yung lagi natin ginagawa sa mga phone is gumagawa tayo ng separate video sa kanyang gaming performance. Alright? So gaming test and battery life. Alright, so usapang battery life. Itong si Huawei Y7p, meron siyang napakalaki na 4,000 mAh. Hindi nga lang siya fast charging or hindi nga lang siya quick charging, but still meron siyang 10 watt charging. What do we expect guys sa ganong klaseng baterya? Okay? Napakalaki na yung 4,000 para sa akin. Gaya na sinabi ko sa mga previous videos ko, very important ang battery lalo na sa mga heavy users. Minsan yung ibang smartphone hindi na umaabot sa isang araw or hapon pa lang lobat na, okay? So sa ganito kalaking baterya na 4,000 mAh, aabot na siya hanggang kinabukasan, which is good, and which is yun yung isa sa mga feature na hinahanap ko sa isang smartphone. And there you go guys. What do you think about the Y7p? Para sa akin may panlaban siya. Unang-una sa lahat is meron siyang powerful 48 megapixel triple AI camera setup. Pangalawa guys is yung design ng Y7p. Alright? Ang ganda niya, as in, wala akong masabi. Okay na okay yung design. Fresh and new sa ating mga mata. Pangatlo guys is yung chipset na Kirin 710F. Sa ganitong entry-level smartphone, under 10,000 pesos, pasok siya para sa akin. And lastly guys, yung 4,000 mAh battery capacity ng Y7p, which is magagamit mo na siya ng mas matagal at mas may enjoy nyo siya. And that's it for today's video. Sana nakatulong itong video na to. Kung nagtatanong ka or wala kang idea about kay Huawei Y7p, siguro ito na yung answer sa inyong katanungan. Kung okay ba siya or sulit ba siya. Para sa akin, yes, sulit na siya. Under 10,000 pesos sa kanyang specification. At kung gusto mo pa makakita ng ganitong klaseng video, pinapayo ko na sa iyo kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na kalimutan mag-like, share, comment, at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Alright, hanggang sa uli nating pagkikita. Nice!